kabsat iti daytoy na santuan na misa, intay ng danggayan ti Yaman, Isalo Pidya, Maria Teresa, Esparagosa, ken ti pamilyana. Ipanagyaman ni Kaisentari Philippis Aquino, ni Darius Aquino, ken ti pamilyana. Pagyaman ni Jesus sa Bastilo, pagyaman ni Princess Aquino, ti panagkasamay na Junven, ni Happy Birthday. Pagyaman ni Norma Kapusan, ken ti pamilyana. Pagyaman na Mr. and Mrs. Hector Cabradilla. Hintay ng Nordigan Karalagan, si Kararuwa, na Pablo and Pedro. Pagyaman ni Maysa Kabsat. Si Kararuwa, Rogelio, Valera, Crescencia, Wilberto, Gloria Velasco, Abelina, Dominador, Elvira, Jan Ferdinand, Madeline Joy, Baby Randy, Marcelo, Cristina, Marcos, Catalina, Edelberto, Rowena, Pagyaman, ti Bartolome Aquino Sr., ti Panay Carcarara, Cada Mariano, Petra, Veronica, Elenia, Josephine, Gertrudes, Cristeta, Alfredo, Ruben, Rogelio, Teresita, Maria Lourdes, Salvador, Robert, Ronald, Jose, ken amin-aminatay. Imiterio, Lucia, Florencia, Simplicio, Cobencio, Catalina, Babelo, Dolores, Donato, Maxi, Rosita, Regina, Benigno, Clemente, Jose, Magdalena, Cristina. Ipan ni Carcarara de Enrique Aquino, Jefferson, Thierry, Isabela. Da Dominador, Erlinda, Bernadita, Flor de Lisa, Rahima, Grace, Alfredo, Roberto, Ricardo, Eduardo, Rowena, June, Eva Rose, Eva Luz, ipan ni Kakaasi, ti Kararuwa, da Luisa, Emerenciana, Nicolas, Monica, Babero, Edita, Michelle, Justin, Jose, Magdalena, Simplicio, Bencio, Estino. Ticararuwa, da Dominador, Erlinda, Bernadita, Rowena, June, Alfredo, Roberto, Pasita, Eduardo, Flor de Lis, Saken, Ricardo. Tipanangkakaasi, da Gabina, Istakwa, Juana, Francisca, Lourdes, Antolin, Pedro, Adelina, Seferino, Esperanza, Felix, Kenuili. Ticararuwa, Dagabina, Istakwa, Francisca, Juana, Pelino, Benito, Tomas, Vicente, Rahima, Grace, Eva Rose, Eva Luz, Romeo, and Esther. Si Panangkarkaral, Ticararuwa, da Saturnino, Lari, Antonio, Primitiva, Juan. Da Mariano, Somera, Rosita, Rodolfo, Consuelo, ken Judilo, da Pablo, Gregoria, Jesus, Lourdes, Rodrigo, Ernesto. Ipanagkakaasi, Ticararuwa, da Jose, Magdalena, Samuel, Diana, Tita, Angel, Edita, Babelo, Joseph, Benyo, Simplicio, Angel, Celestino. Ticararuwa, da Luis, Luisa, Nicolas, Emerenciana, Michelle, Justin, Monica, Luis, Roberto, Flor de Lisa, Eva Rose, Eva Luz, King Grace, Dominador, Roberto, Alfredo, Flor de Lisa, Erlinda, Bernadita, Eduardo, Ricardo, Rowena, ken June, Isabel. Ticararuwa, Dagabina, Istakwa, Juana, Francisca, Vicente, Benito, Perino, Tomás, Romeo, Esther, Lourdes, Antolina, Adelina, Esperanza, Felix,
isagani kiniwili. Tayo naggarod. Diba, panagyaman, the Mr. and Mrs. Alvin Somera ni Pamiliana, the Miss Pagyaman, the Mr. and Mrs. Joseph Somera, Pagyaman, the Nihinisha Somera, Pagyaman, Mr. and Mrs. Frankie Aquino ni Pamiliana. Itinagat ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Ti Apo at makumaka na kayo. Itanalo daw kapag sa talambakan kayo, ti piyesta ni Kinasangton Apuso ni Apo Jesus. Dahil ti Apuso, iso ti nagsagapa tapno maitangkok ti tao. Dahil ti Apuso, iso ti naited, ti amin na tapno maagdaan tayo, iti kaipapanan. Maagdaan tayo ti anan, iti kinakapsot tayo at tao na. Dahil dayawon tayo lubig na santo ng puso ni Apo Jesus. Isurot tayo kankuan natin puso tayo. Tapos marunong may karitan magkirang, iti dahil pinadaig ka panagday tayo, dalusan tayo tayo maminsan, daging idagugin, daging kinakapsot, timanagbasol ang puso tayo. Pagbabawian tayo, dahil pinabapak tayo, yan tangay mamati tayo, ti Diyos na naasi kanibandaya. Datay amin ko na tayo, agpang besara, iti Diyos sa matatagay amin. Siya ang nabasula, ipangalan sa kawarami, basol ko, ngayon. Iso makapakaasiyak sa Santa Maria, Nanay na Virgen, nabigaamin ng Blessed sa Santos, kaya kalakayon na itapaksad, ay kakaasila kumaniyak na kayo. Kaasyan na tayo kumani ng nakabalit na Diyos, at kalpasan ipan na kapakawan, dali ibas-basol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayo. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kita iday-dayo ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kalagwan, ito'y nagkakapya, kadag iti nagtawan ay magpipanag ng namenda. Ibon ang nagdaka, itanong nagkakagulo,
Umararap tayo. Manakabalin na Diyos, agragsak kami, gapo kalagitimang ibinigi aparakon, na impaiti puso ni Apo Jesus adungdungwel na anak mo. Aramidan kami, kamay kari kami nga aglapam, kadagiti agliplipyas na grasya nga agtawod, iti daytoy na inangitan nga ugbog ti kaasi. Gapo ken Apo Yesu Kristo, anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari kanta, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggan. Amen. Dahil kuya may basa na adaw ti libro ti Deuteronomio. Hinuna ni Moises kadagiti tattao. Tattao na kayo ti Apo a Diyosyo. Pinili na kayo kadagiti amin na tattao iti daga nga agbalin na naidumduma ang tattao na. Pinayat kung pinili na kayo ti Apo saan nagabota at nado kayo ngem dagiti daduma ang tattao. Pinapudno na kayo ti kabastitan na nasyon iti daga. Ngem pinayat na kayo ti Apo ket pinayat na kung palen ti karina kadagiti kaputunan. Dahil tigapuna may salakan na kayo babaen tinendaklan apan nakabalin na ket pinayawayaan na kayo iti panagtagabo kada kayo ti ari ti Egipto. Laglagipay niyo at ti Apo a Diyosyo ti kakaisuna a Diyos. Isod mapagtalkan a Diyos. Kung palanan ko titulag na, ket iparanganan ng to ti di agbalbalin ayat na, ikirinibo ang kapulutan, kadagiti agayat, ken kuana, ken agtulong kadagiti giling na. Ngem dinto bumden, amang dusa kadagiti bumura ken kuana. Masapol nga rod akong palen yung pinaisuro kada kayo, kung palen niyo, ti amin ang linteg na hinted ko kada kayo itangal daw. Ti sao ti Apo. Yaman may Diyos. Salmo responsorio sumba. Agnanayon ti ayat ti Apo kadagiti aguteng ken kuana. Agnanayon ti ayat ti Apo kadagiti aguteng. O karawak idaydayo mo ti Apo. Anin nga at kanya idaydayo mo tinasantuan anagan na. O karawak idaydayo mo ti Apo, di mo litlipatan ti asina. Sumba. Agnanayon ti ayat ti Apo kadagiti aguteng ken kuana. Pakawanan na ti amin abasil ko, ken paimpagan na ti amin asakit ko. Yadayon na ititanen, ken bendisyonan na iti ayat ken asi. Sumba. Ikalintegan ti Apo dagiti mailupit-lupit, ited na kadakwada ti kalintegan ta. Impakaamo na ken ni Moises dagiti panggep na. Impakita na kadagiti Israelita dagiti na indaklan nga aramid na. Managayat ken manangaasi ti Apo, na anos ket ti agbalbalin ti ayat na. Di na tayo dusaen kas mayan nato iti basol tayo. Di na tayong met pansen kas mayan nurot iti labsing tayo. Sumba. Ti ayat ti Apo kadagiti aguteng ken kuana. Ti maibasa na agaw ti monasura ti Sanmo. Ay ayatay kagagayen, agiing nayatay, at sipod ta ti ayat, at tao ti Diyos. Anak ti Diyos, ti siya sino man nga gayat. Ket ang amuna ti Diyos, ti saan nga gayat, saan na nga amu ti Diyos, ta ti Diyos ayat. Kastoy panilipakita ti Diyos nga ay ayatay na kami. Imbawon na dilulubo, ikakaiso ng anak na, tapno wadaan, tayo ibiyag gapuken kuan. Dahil ito'y ipudno ay papanan ti ayat. Saan agapo kay nayak na
pagkaamuan kayo nga kain tayo ti Diyos, kat at kain niya kada kayo. Indag na nagatayo espiritu na. Nakita na panagnik ang ngay baon na ti anak na ang isalakan ti lubong. At kain ti Diyos ti bang digdig. Ani Jesus anak ti Diyos. Ket at kain niya kan kuha na ti Diyos. Datayo nga lain ti mga amo kan mamaki ti ayat na kada kayo. Pisa o ti anak. Ipanakawaragawag pinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Itiday ka tiyempo kinuna ni Jesus, agyaman at ken kaama na apo ti langit ken daga. Kaimpakitan kadagiti awan agal natin lemmen mo kadagiti mga nasirid ken kadagiti nasalirid. Wen ama na aramid daytoy taiso ti pagayatan. Inted kanya ti ama ti iso amin abana. Awan ti makaamam mo iti anak no dilaeng ti ama. Awan met makaamam mo iti ama no dilaeng ti anak. Ken daliti kayat ti anak kapangipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanya da kayo amin anaban-banog nagtrabaho ken agaw-awit ti pinadagsen. Ket paginanaen tayo. Alaen nyo ti samon ko ken agsursuro kayo kanya. Agsibot ka na ima ken napakungbabaha ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti samon nga ited ko kada kayo ket nalak-an ti awit ay pabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agu-uyos kayo sa amin itang banda. Hindi ko kasi dito lang nagiging na ako aram ko tayo sa bibigay ka daw. Kita rin yung ano, makalis tayo pali. Igayag mo siya, iswap yun na kayo na. Naka-quarantine na kayo timang swap ka niya. Patakitalan tayo tayo sulat i-quarantine tayo. Mag-rarot na. At gayon ko, pasaray umay, at papa-advise, pasaray tumawag, pasaray advise message na dayak natin at patulong na pa-advise. Kahaanang mga eksperto, kahaanang mga nalay na psychologist na maitad ko amin din ay kasapulan na agsalsalutsod no anya dahil karumbel na aramidan na. Kada ito na gayon ko, nakaadalan, ada trabaho na, hindi ang basa isuna, nasilig, may isang abing excel iti klase, abing gamay iti college, may isang nalain, adalan ang award na. Yan. Very silent type, ang uni-abot-uni, lukit kita ang aura na nakasisipot kasilahan ng mga basag tinggan. Ngam, kabayaran di pa nagsasalita ni kabayaran di pa discussion ni tagot open man marigrigan ang gayang isuna nanipod pa ubi aging gana ng ibang takal kasla nagbalik na biktima siyempre aging mga kakamsa at dali yung may isang panas na itibiyak na kasla ibang dansa kaburay na impulong di kapsat na kasi na tinapil-tapil inana isang mga kita tatao sa dukka pastor na imula lang unay kanina na daya nagbalik na biktima di pa nagririg na
silent ka isuna ng hindi ko na gaya. Arigligatan sa nakasama kanya na nahaan na nasaya at awan na kaang mga pulos. Ngam, isuna laon, pinakaam mo, agingana na iso timang parparigat kanya na successful, ang trabaho na, aging income, nalaing, nasiri, pagbili-biliban ka, ng din sa kaanggayan na narasa. Maribrigatan. Kaya isutin, imbagat kanya na, isagest ko kanya na, umuna, akseptaron na sika, nabintima ka ibibitan. Kasi kasi kapailaan ni Mamang Kamukay din ako. Very good. Nalpas di dahil well. Babalik ka ng isubli, ako. Babalik ka ng isubli at balik ka gari ako. Ginapasama kanyang may sa ubing ka naging galang at tabakot sa atin. Babalik ka ng isubli, anyang orot-kirungbon na aramida. Anyang orot-kirungbon na aramida. Sumurot ako niya ang aramida. Tambang madagdag siya na bayan ito yung nana. Bagbagkapon na ito yung kasama. Successful ng marigrigatan kayo ako. Kanya di ko na kanyang akseptaran. Masapon na awakan na biktima. Aksepto mo, maham mo nga i-deny na imbabainda, in-reject na biktima. Maham mo nga i-deny na akseptaran. May ikadua, no na-acceptan mo, mabalbaliwag ka rin ay dahihaan. Kamu mabalbaliwag niya ka nalpasin. Yung inaksetan mo, nangyayarubang na aramidan, katawa mo, nalpaskan, ang nasikat yung magdahil ka niya, masapol na umarga na, agmugo na, bay-bay at bay-bay na awag may itulong na kanya. Wun, awag may rumbang na aramidan yung kaan na kastoy. Akseptaran, awatan mo kasyayan, akseptaran na tinumbong ka, dahil aglawlaw mo, agraman ng pamilya, gagayon mo, taktao na agkang pamalida, ulat luma, nagbalik na biktima, ngayon no iso, aw-awitin na dahil makatulong ka niya, anak ko. Niya may kulong na, para paligaton na, mula na niya. Mabalbaliwag di sitwasyon, nagkaroon na akseptaro, and then, awatan mo kasi pinapasama ko, ibagang mga tulong, pakawanan nila, aglog ng mapangkanti sa balang na lubong, rumuar ka, ikibarong mga horizon mo, agbiyagan sa sirang sa. Ngamhaan na nalaka. Nariga, inalgaw mo nga ikari na naawag mo, inalgaw mo nga ikari na pakawag mo ina, inalgaw mo nga ikari na haanan na isutimang lundon dawat kanya. Wala ako ikari data. Haam mo nga ibagang nagapot, nagpatangka nito bilang mayatol. Haan, masapol na everyday ikari na ikaginggan na agbalin kang naragsa. Tapi hanggang po natin magbili kalapsat na ipagibasaran ti success ka hamon doon na kwartahan. Uri ka doon kwartahan. Haamon na trabaho haan. Uway mo sikat ikangangat pag di trabaho ng opisina mo. Sikat-kadak lang din ikaw mo. Itakin mo yung suda pa tinagagong mamarigrigan. Isuda ang kalkalbudan, nagkorporat na itirupan. Nagiging na nato posisyon na. Ay, handa may mga asawa ang kami masama ang katawa. Pipiyang dali kalau ba kayo chismosa na kasi awal problema na katawa na bibigyan. Nagsiyakot na yan. Ngayon talaga mo, kita nyo bibigyan. Ako lagi nagtrabaho di munisipyo, ako nagisuro ka nila, kumakatot na, di pa na nagtatakot di man, agigagagag na, aglungluko na, agisang-saga na, dakbaro na. Ako malabsang ko, lagi tayo relax na tatao. Sinagsapakan ma. Nakamukukat na kayo na, ano, nagkakasak ng lanta. Ako pekurat na tirupan. Kasi ako mas successful na ba yan? Ako na, ang bigarot ko, rin yung ating ko, namin ko, kaya pag-anawan ka, kakakasi ka na binigat na mapa, nagtrabaho, kakakasi ka na binigat na, ikarigatan, di ba pa ang lapo, o na, ano to doon ka nagre-relax, magpapainit na lang ubing dyan, iba, kakamanan dyan. Agsilpi-silpi na mabiligan. Ito pa nag-uudong. Nakadong-udong kami. Magkanya yun na. Ano yung tinsa ang mag-udong? Ito mapandagin ka. Ako, iso na natin. Gano'n na kita gatanon na. Wow. Kada na si kanto at trabaho ka. Wow. Hindi ko na lang awat na sweldo ka na. Hindi nga yan.
utang dito, yan, guys, ito. Visit, kurang pa yung kapalakitis na ito. Kurayan nga di sa marunong sweldo, kurang ko ba ito? Ito nga may success, kung kuna na, haan mo may basa, gaputa, may position mo, dakil income mo, haan nga gaputa, na saya na trabaho mo, nagdasa ni Kwam, di success, depende din puso niya. Uray pa nag-retire ka na trabaho gobyerno, uray ka nag-retire ka na dakil sweldo, uray nag-retire ka na andejay, ano pa lang na unang ijay bangkong, no, dahil na puso, bukang itin tayo sa balik na diyan na, ay, apaw, kita ang pidilungan mo na karupang. Iwan ba? Ano? Kita lang, uray ko, dati ko naman nagagalit ko na, nagdakil ka balay mo, 3 stories na kastan na eh. Inumin ko musika, di ko mo sa, ako. Alanya ka lang mo, kapag may agsingin, kapag may makiapapay, so huwag nagpirag-pirag ka, ikaw ka mo, so may success, ano, maibasar ilan. Di success, maibasar dito yung gusto tayo. Isang ako na ako, murid ka, sulit ko ka, tidak ka. Muray ka na ako, haan ka di pusong ka, haan na nagalos. Kitaan nyo, yung unang naibasa, dito rin nyo. Inayawayan na tayo unang di pa nakaadipon, ano yung pa nakaadipon isuda, alilan lang di pa mga dekada na kalpagod. Awag di kakarbon ng kata, alilan na tawag, katulong na taon, slave na. In paano pidos kita, pinayawayaan na ila. Dito ibanghelyo tayo, ano nga panakawayawayan, ibagbaganan ni Apo Jesus na ikadwang na ibasa, haanon nga kasadipon nga addaari tayo nga naturay, nga magparparigat ka tayo, haan, tipang nakaadipon ni Bason, di tao. Naadipon na tayo ni Bason, kimay ni Kristo, kaumay na tayo wayawayaan. Taawanan ni Sir-Serbi tayo, awan na maay tayo. Nang imay ni Kristo, tak na iwaras na kay benedisyo, kapya ni sa nalungungan, dahil ka di puso ni Apo Jesus. Tak mo may salatan tayo ka, o may tangkok di kinarukok, may tangkok di managbaso ka da, awan ka ikariyan tayo, nung idinaawat tayo ni Kristo, wow, naisubli, dididan tayo na tao. Isumasikat, siya, na tayo malabunyagan, na pididnidan mo na tangkok, katao na kamaroon ni Kristo. Nung nagaguma, minayawayaan na tayo ni Kristo, datayo magkag-problema, datayo magkag-subsubli. Datayo mo di mga pagpapilit na mapantay ang bigyan ka ng karigrigat. Haan na marigrigat na awang ti ka na awang tayo na, haan na dahil ti kinagrigat. Uwi mo na ang ligaw mo ni Kapitan na nakaalak ka pisa, nakaalak ka pa'y kapurpis, nakaalak ka pa'y ti, talo ginaawag mo tayo na arubang ka, wala na alaw na ang ligaw ko, o yes, dari ko, ikaw na may gata singiro ni nagasto mo. Haan na din kayo kaputan na ragsak ka, kaputan na ka, abak ka tika, haan na din na kinarigat ti diyan. Haan na din kaputan na mo, awang ti mabalbalin na, simple ti balin na, marigrigan tayo na, o naan, baka nananang kayo gusto na. Sika nga, tayo sa amin, Apo, nagsila, Apo, amin nga mo, magiging tayo kaktos na ginawdawa mo, ilakong pa yan, ano, hindi nga rin piusok at tana, pagkading mga, napatulong, PM, kung na PM, PM is the key. Dapat ilakong sa tinitinin, ikaw dito ka, kung ano ba, bayan-bayan. Apo, nakatubo na ito, PM, is the key. Nakatubo na bayan-bayan, success na kung na tayo, tikinariga ka ang maligdigat na kakaasingaan. Baka si kapay naman sulti balay na ikakaasi. Uno saan si kapay na adot sa mikwa na ikakaasi, kapay na depende mo sa dahil. Data yung binayawayaan na tayo ni Kristo. Kaanin nga adipal, gaputi, kinigay, gaputa, binayawayaan ka adipal, the Old Testament niya, Egypto, inuwar na ila. Kaadipal na. Tatang physical na namin ni Kristo, spiritual. Anya din dyan, imayan, tapno, waya-waya na tayo, diba? So, galing nakalulong tayo. Ngayon, datay pang natatao.
taon na duma, dahil yung mga yan agsub-subli, yan ay lubong di basun. Lalo ka kami na puso yung tatanong niya na yan. Lalo ka kami na puso yun. Makabunan mo, uray mo na. Nung amuyo di nga pasama, amuyo di nga gura, hindi pala 30 years, 50 years ago, isubay lang ang timang tanggal kanya nga mangilang sa. Manutawurin na bagbagkatang igoy-buyod na taisang mo among ganin mo. No, adda di puso, kunada ka di mo, di the eyes, kunada are the windows of the soul, kunada sa dila niya. Pero nagduma, dahil yung magrupa tayo, kusumot kay reflection di puso tayo. Imbes na umisan ka, no, di puso ka, dagura na, pagbalik na kami, nadabiyag mo na kami sulit. Imbes na, giriman-giriman ka matang, maragraksakan, no, di puso ka, di balik na bang bangar ko sino. Nung nagduma, di puso tayo, siya, reflect, di pa tayo. Kauray ko na, uray ko na yun, lipatin mo Father, word, no, kung nga, kaamo ka ba ulang napakawalan, no, dahil ito'y pusong kati ang awitin na kagurugura, iso ta reflect na rupang na. No, kaamo ka ba ulang kayo, ang katawa ka na umisang na dahil genuine ko mga isang na nakaragraksa, ay, ay, bagpagaan na ito. Baka maadda mating na apal mo, hindi ka aruba, ang gilakot di malaya. Nano nagtaon di aso ba kaabot di apal mo niya, dami na yun ka, makaya na kami kaawan. Ay, uwan, kasi ano ka yung pusong ko na nagapal, no? Di awit na rin sa pusong ka, agad apal. Ay, apaw, nagdapo dahil tayo traffic na dahil tayo nini, kung baling-bayan box. Oh, tumawag ka mo, kaya na siya yung box ko. Tawagan mo yung anak mo, uri kakaasin ijay, uri nagagay mo kalagay maanan ko, nagagay mo naglagusan na ng kasirulang, basta dahil ipawin na mo sa natin. Dahil sapatos na pulmulong, basta na dahil ipawin mo. At least ako, makita na naman niya, oh, dahil ba? Ano kung managapal si puso? Nung managapal si puso niya talaga, hanggang pulos na nalasik. Hindi kaya natatawa yun. Ay, nakaharap ibangin na ito. Bungayan na. No, talagang di pusong kami nakabalkot. Dito, dakumat, sakit tinatun, gura kailangan lang muna pakawal ko, nakabaybayagon, makatulong ka ngayon. Pakawan mo, nalapasin mo. Ikaro na, tinaguma ka na kayo, di yan nakapasakit ka na kayo, nakay na kayo, di yun na nakay. Talagang, hindi ka paggangang na lalaki, kaalangan hindi. Lumanoktal ka sa kabdilan, hindi ka paggangang na babae, pagurburang Diyos ko, kasi napalito yung kabdilan na ito. Nasakit tayo natin mga nalikot ko. Hanggang nagtagpa. Ang may hospice, nabayad na tayo, kung nagdakay na, managapal, hindi po sa managapal na hanggang makumpungin ko yung datang niyang kaya mo, amin na ang dali ka arubang, ang dami ko niyang ayos. Pulos. Ang tama pulos na. Isumago mo na tayo, ilukatan tayo, hindi po puso tayo. Noon niya nagyan na. Niya ako Isos, kita ano yung puso na niya. Umapakuy, lumardarang, ayaw na ang puso. Awan sa bali, pinanunod ng puso, nohaan na ipanimbagan dali kitang tao. Nalaan kung kunangan niya, hindi ibang nilo tayo. Da kayo na banu-banu, kay marigregatan, pwede ko na yun na banu marigregatan, di dyan nagkuliglig, kada nagdaklis na nagmalmalong na narigatan, di dyan na haan. Mas makabanlog na yung tao nga na magugura na naan. Agramat ang tarigilot mo marigregatan, ikaw, gantang balita niya ni kasama. Mamakuro, hindi kasi puso mo nabalubalo, lahat na mamang pakawan, nabalubalo ang puso, hindi ko na niya puso, dahil nabalubalo
umay kayo kanya. Awitan niyo isang mga nalaan. Anyan isang mga ipaawit niya ako Isus ka na tayo. Ingka, agayat ka. Tuladon na, kunanan. Iso ka nalaan di puso na ipaawit niya ako Isus nalaan. Di mo na kayo nagumang. Napadasan yung oray ni lockdown. Napadasan yung nagisupot-supot ni impawit ka. Pero maidahan mo kanya na di kayo hamunang namang subalit na ito. Nagdanas di yung puso. Mga alaglag na yun na. Nung nanaikang yun, arubutan si Putang kawangan niya. Ay, nabangod na puso. Malumon. Kapaya ka. Na-stress na puso. Agurura. Managapal daw. Imbes na isang tumulong. Ay, pamparunutin na isang naikan. Ay, kahanay na naikan. Mas trabaho pa yung naikan nila naman kasi yung Facebook mo. Hindi na bang-bang mo na makikipin ko na may kayo ka niya. Dahil kayo ko na bang-bang mo. Ikaw kayo na. Ay, hindi marami din ang Isus. May saing kayo. Agayat kayo. Wag ka pa nagayat. Iyaman ka kayo. Dahil pulpud mo na ina na. Dahil pulpud mo na nalagaan na ina. Dahil pulpud mo na raksa na makita ang ibigay pa si tao. Isuli pulpud mo ina na. Nung nagkamali, sinong manday ka na tao, tayo po ito, purgi, pakaunan. Nagdapay na basit na bati, kararalang, ano mo, ito mabigat, ikalim pa na. Nung madito kayo sa marunong ano, tambaki mo. Hindi mo na kumakawa. Hindi mo na masusunod mo na lang po kung mamakawan. Hindi ka na magkamusan ko, nagtagbakan na pambili ka pa ba nga. Mga ikadwa, akseptaron na tinubungan na perfect. Awang di perfecto manubong, awang di tuloy. Ado na kita na santo, ado na kita na liligdag karaming na ngam adang tulak na pagturan ng uray di karkaligaan tayo. Akseptaron tayo sa madumawdawat tayo ni grasya ni Apo Isus. May ikagutuladan tayo di puso na niya tinalatan na sa muro. Ingka ataya. Lumakan amin. Agraman aansam. Uray nga kang nakubig ka no amon di agayat lumawa. Uray awang kubig mo, no imok ka, kada managapal ka na ilot, di aansam, walang talaga, panparap ka, mga kalagraro ka. Kapaya sakit nato, akit-akit ba ng puso? Inso nga dahi agayat, ikan ko makikisuro, suruto, di puso niya ako ito, agayat, lumangkang ilubog tayo. Dahil di bagbaga na ito matata na sa graduan, nasangkang ang puso ni Apo Isus. May masa na inaramig na, indapog na, dahil ka na ayak, tapos at dapat katulagan tayo. Kung na kaya, kinaragsak ko, hang maalat isirig, di ba? Kung na, agyaman na ama ko na ni Apo Isus, parang mo, impakaang mo na nagiti, awan adal na, nagitayan, kadagitay hamong imbaga, kadagitay mamasirig. Iso mati kinaragsak hanga maalas siya na ibahan. Ang agaputan nato ti adal mo naragagsak ka, excuse me, haan. Haan ka na kita ikaputalin na ingat, apay ako, isugot natin na himulaan niya, ako Isus ti ayat ka, ang makutat. Ito'y puso. Kung awan puso ka na operahan natin, kung wala na dyan yung bayan. Nagdapunggunan, ang may magkakasta puso mo. Kung nakanabangban kong mga puso, wala ako dahil ti alis na, katapyasta ni Apo Isus, piyasta kayo mo amin. Iso di gawdawatin tayo, awatin tayo magipuso na isumot, isaron tayo ng puso, ikagduna. Dahil ta puso, awan pintigil na. Dahil ta puso, awan ti sakit pinatong na. Dahil ta puso, awan sa balik pinanunod na naragsak na kapayat, awan sa balik inaragin na ayat na. Tumakdan tayo, ipagayak-yak tayo pangmati. Mamati di Diyos Ama ang nakabalin namin, ang namarsuwa ay kilangit kaya mamati at ng Yesu Kristo, ang bukbog na anak natin ako sa iyo. At imapadarang ng Espiritu Santo, niya na ang Santa Maria Virgen, natutuok ipanaturay ng Poncio Pilato, na ilan sa itinus na tayo pinay-tanay, imulog kaya na pinatay, na buwan ng may tatlong halitaw, imuli sa langit, Pagbaw pinakawan ng Diyos sa mga nakapagalitan. Pagkapunto sa diyay ng may mabuo na ibis ni Bibiyar kay Kadagyan.
Iraman tayo dari katararan tayo ti pagyaman ti panagkasangay ni Noah Cabuenas, pagyaman ti may kakabsat tayo, kastato rin ti kakabsat tayo ng agyaman, pagyaman ti Lenny family, kastanot ti special intention ni Rosita Daos. Kumararan tayo kakabsat at mula tayo kaya ti adapon tayo makaayo-ayo uma, iti Diyos Ama man nakabalin amin. Kaya may kaayo kaya kaya nakayo dan kasama pagimbagan tayo, hindi ka nabukan, kinasangkuhan kita iglesia. Ako kita ang timang nililibing na ayat, pipuso tinungdungwel na anak mo, tapno makaayayo yan kaday ko'y adatong ni, kay agserbipay amang pangsopapak kadagiti basbasol ni, gapo ken Kristo nga apo ni. Ti apo at ako mga kalakayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti ako ang Diyos tayo. Kung noon na yung may karigat kung anong migat pa kay salakanan ni anak ang iti amin at siyempo. Kendis so agyaman kang kenta ako na santuan nga ama, man nakabalin, datag na nayon na Diyos gapo ken Kristo nga ako ni. Tani Kristo, idi asi babayo iti cross. Kinayat ng inyawag na tibiyag na amay paay kada kami, takas taunay ti panay ayat na kada kami. Ken itay naluktan ti bakrang na, pinagpaswak na tidanong kendara, ken isot pagbubugan dari sakramento ti iglesia, ken iti daytoy naluktan a puso na, awisan tinangisalakan dari ti amin at tao, tapno agsakduda kasiraragsak, iti daytoy di maatsyanan maubog ti panakaisalakan. Anan sa makidamday ko ni kadagiti amin sa santos, ken angeles nagdaylayo ken ket kunami. Santo, Santo, Santo di Apo, a Diyos dari di amin na parswa. Langit din ka, dati kay daya. Sana kay daya Usana. Puto na yang pabili ka kinasanto at si katigubuhay ang ti amin kinasanto. Dawatin may marot ipaay mo ka Espiritu. Amang pasanto ka dali ko'y adaton, at nupagbalinan ka di paay mo ida ka na kami, abagilan dara ni Apo mi ang Yesu Kristo. Isulilisang bayayawan na siya ayat tibati na tapwag ko tuo, nangalay itinapay na diamang ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na agad kinunana. Alarin nyo, kat mga kay amin itiday ko, kaday ko itibagi, isa may yawat ko, amay paay kada kayo. Kastamat at alpasanday di pa ng kabihida na nalay ti kalis, nagyaman mo ng ka, sana inted, kadagiti disipulos na agad kinunana, alarin nyo, kat kami kay amin itiday ko, kaday ti kalis ti dara ti baro, ken at nanayon tula, iso may buyat ko, may pakayo na kayo, ken kadagiti ano at tao, tapno mapakawan na iti basbasol. Aramidan nyo dahil ito, ay pangilag-lagit niyo kanya. Ti misteryo ipagmati, ti krus mo, ken kapanabungan, amin sa lahat, sika nanugot. Itingarod pa ng ilagit ni papatay at panabungan ni Kristo, idatong minan kaabot, itinapay, tigiyak, itikalis, tipanangay sa lahat. Agyaman kontenta, tayo paay mo amay kami-kamingat at ito'y saklang mo, katagserbi kang kenta. Dawatin mi Apo, tada kami ang makirangin, tibagigan ka ni Kristo, pagkay-kaysaan na kagkumati, Espiritu Santo. Laglag bang kag-abot iglesia manaysak na piti sa malubungan, kat paray-rayin kayat na ang Diyosan. Laglag ipang ni Francisco Santo Papa ni Marlo Mahasubispo mi dari ti amin nga obispo kay papadi. Laglag ipang pay ako dari kakabsat mi apig mo sa yan as inanamat ipanabungal lang ko ikisidong takaasin. Awadan tagida ikisidong karamihan mo pagkakitaan daben kay kirupan rupa. Dawatin mi Apo ti paay mo met takaasin kada kami. Aramidan ko mga may marikam amin ijad nanayit abiyag, ket makiralod kam to, ken naindasatan na Birhen Maria na inati Diyos.
Ninagasat ako sa nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles na dagiti amin sa santos isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikanwapang tukad na kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo ng anak mo. Gapo ken Kristo tikakaysa ken Kristo ken disiplo ni Kristo idi din puyo di Espiritu Santo ro may ken kama nakabalin na ama kaya na dayo ken gloria ken nanayon na awan ti God. Dawaten ni kan kaako ay salamat na kami kadagiti amin ang pagdaksan ni idem kada si ayat ti kapya kadagiti ang daw ni babaan ti panulong nakaasim kada kami kan kanayon kumalanay ni ibasol mailisi kami ti amin nariribok maikanawa kami kabayaman ti panamurmuray ni pinagasa tanang namaen ni ken ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kung Jesucristo tinunang kadagiti apostoles mo kapya ti gapit kada kayo kapya nagkapukan niya ited ko kada kayo saan kadagiti basbasol mi giningan no dida ti pamati ti iglesia katkas mayan nuro ti pagaya kami paay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panaglaykay sa sikang agbiag ken agani iti agnanayon nga awan ti ingana. Ti kapya ti apo kan nanayon kumangat kada kayo ipaay kayo, ikapya o ipanagbaw kayo itong lunas. At tugaw kayo. Ipanagawa tayo din sa Santo na Komunyan Apo o sa rin tayo iima kayo. Kaya haanin mo sa ako ng ibagati amin Apo tamang maminsan tayo ng ibagati amin katan Apo. Tibagi ni Kristo. Amen.
tumagdag kayo, kararagan kayo, panagpang sakral, di Pilipinas, tarap ka na ilaw, inasanto ang puso ni Apo Jesus. Panakaidaton dagiti Pilipino, iti dinatulawan ang puso ni Maria. Agkamang kam, isa panalakmig mo, Santa Ina ni Diyos, umay kamiken ka, iti daytoy tawen tiyo, ekumenismo, da kami akam kami ti bagi Kristo. Aramiden ni daytoy a panakaidaton, ken dagupen mi, na idatagken ka, dagiti ng nama, ken pakarikutan mi, Pilipino, ti agdama pakasaritaan mi. O inani, ragsaken mi, ti managanan at tao, ang mga ayat ken Maria. Among amin, dagiti sagsagabaan mi, ken dagiti inanaman mi. Among dagiti pangkasukob mi, iti baet kinaimbag ken kinadakes, iti baet tilawag ken siknget ti panagbiag mi. O inami denggen kat dagiti araraw, nga iturong mi itapuso, araraw nga ipaltiin ti Espiritu Santo kanami. Sa lukubang kad ita na inanaan na ayat mo, dagiti tattao mi ken toy dagami. Isu nga ikang matalek ken idaton mi ken itaken ka. Tumaklin kang ita panalakmig mo o Santa Ina ti Diyos. Di ka kad paiden dagitoy un-unoy mi, iti pakasapulan mi. Tarigagayan mi at iglesia, ti Apo dito'y pagilyan mi, agkay-kaysa kami, iti puso ken naken mi. Isang bayang Pilipino, agkay-kaysa kami, amang makitimpuyog, iti daton nga inaramid ni Apo Jesus, iti Ama. Kinunana, gapu kadakwada, idaton puket ka, tuy bagi, tapno mapasanto dalet ti kinapudno. Tibileg daytoy adaton ti anak mo, agpaot kadagiti amin at tiyempo ken iraman na pitunggal tao, dagiti amin akuli ken nasyon, ngarod mairaman met dagiti tattao mi ken tuy dadami. Ket tibileg ti panakadaton na ti bagina, abaken na amin ang kinadakes nga adda kadagiti puso dagiti tattao. Kasapulan unay ipanakaidaton dagiti tattao mi ang maitimpuyo ken Kristo. Tati maisalakan nga aramid tinangisalakan nga kami. Mairamid kuma kadagiti tattao mi babaen iglesia. Tumaklin kang ken ka uina tinangisalakan kada kami ket inamin. Itirimbaw dagiti amin na pastua, maidaydayo kakuma, sika nga adikan ti Apo, sika anang nagtungpal ti pagayatan ana Diyosan. Ina iglesia katolika, silawan ka dagiti tattao ti Dios, itidalan ti pamati, inanama ken ayat. Tulungan na kami ang mangibiyag ti panagdaton ni Jesus na anak mo, na inaramid na nagpaay isang malubungan kanda kami ang Pilipino. Dinatulawan na puso, tulungan na kami ang parmet ti kinadakes, analaka asumrek ken rumamot kadagiti puso dagiti tattao, kadagito at tiyempo, ket dagiti di mabilang abungada, isuda ti mangidagel, iti pagilyan ni ken magbangen, idalan ni maagturong tit na ragsak ang masakbayan ni. Iti kinarungsot, gurang-gura, ken di panagtikin na awatan, ilisi na kam kadi. Kadagiti basol ang mga kontra ti biyag, ilisi na kam kadi. Iti panakadadael, ti kinatanog dagiti anak ti Diyos, ilisi na kam kadi. Iti kaawan, ti kinalinteg, ti panagbiag, ti gimong mi, ilisi na kam kadi. Iti saan panagtungpal kadagiti bilbilin ti Diyos, ilisi na kam kadi. Iti panakapukaw mi tirik na, maipapan tinaing
simbag ken dakes, ili sinakakari. Ibasol ang may kontra Espiritu Santo, ili sinakakari. Awaten kadi ina ni Kristo, daytoy ununloy ni, anak man ng nama ken dadagsen. Tulungan na kami babayan ti bileg ti Espiritu Santo, amang parmek ti api nakita ti basol, itunggal maysa, ti basol ti gimong mi, ken ti basol ti sangalubungan. Maiparangarang kumamanen ti pakasaritaan mi, akas tattao, ti di matukod a bileg ti panakaisalakan, ti bileg ti manangaasi nga ayat ti Diyos. Pukawan na kumati bileg ti basol ken kinadakes ti bait mi. Balbaliwan na kumada iti puso ni amay tulad iti puso ni Jesus ken ita puso. Udi na tulawan na puso ipakitang kadakam amin ti silaw tinamnama. Ako karidad na inami ikakaasin na kakakadi. Amen. Mangibaon ka ako tinatingtingtad na agserbi ti Iglesia. Kumararag tayo. Ako ipaayong kalit ang punlen na kam iti ayat tayo sa sakramento na inawat mi. Degdigan na kumatikan na hitay sa amin kay Kristo. Ket tulungan na kami amang bigbi nga ata ni Kristo iti pada ni katao. Kapo ken Kristo nga ako mi. Pagtugaw tayo pagbita ko. Napalubusan tayo sa misa iti barbarangay ako. Kabayaran tinakdaw, kakailangan na nagpaping ipinakailibas na nagpesta niya. Nag-asap tayo. Mapalubusan na ako nga surutan tayo dito kay Kastoy, precautionary measures, safety measures tayo nga ibagati di gobyerno. Distancing, alcohol, no face mask kuma, nung dapat agaan mo tayo man. Damo nagkako sa bali nga lugar so dante na face mask na dito nakapasas tayo. Ag face mask tayo kuma, no isa ti bagata ako. So sumurot tayo. Ag sublimat ang regular ng isa tayo ni simbahan ako. 5:30 ti Domingo ken alas 8. Nang no balbalin ako, amin na umay face mask, ag alcohol nga sumurot ti simbahan, ken di pa nagtubaw tayo. Distancing na ako. Kadagiti senior citizen, mapalubusan kayo nga umay ako. Malaksid, no, nakaada ng araw masakit yung may discourage na umay kayo ng ato niya. Ganda ang rararo iyahin na kanala tayo tagtalo angus na nala kuya kayo titibin na umay kayo ula, kung magyunan mo umay kayo ula, bentisyonan di barkala yun, mabalik kayo makikita ako na malubusan tayo guys. Numaligatan tayo na talaga ng senior citizen, numalik na natigsa, mabalik lang tama na. Kukuha kayo hindi nga po. Palubusan ka umay ubdi basta ada social distancing na ma-maintain ni jay at face mask at alcohol. Naroon na mag-maintain si William na po. Pag-ulit ni barangay ito, mabalita ka mo tayo. Mag-ulit jayan, na pang-aasyo na itubot kayo ako niya. Tapno, mabalin yung makinisa basta agin na kayo surugan kayo niya. At ininot nga gusto rin kay regular schedule rin ako kay itutulad tayo na karara para itipagigyan tayo din para din pero sa malungkunan para ito na madamang mapasapasama ka na tayo ako niya. Ipati yung magnamnama may karararan ka na kayo. Ilangon yun ko kita kakabagyan, kita pamilya yung magdati at tayo, nanay at tayo kita kapulitida ito, alay ito tuloy tayo magkarararan nila ako niya. Tumakdan tayo. Tinako at ang umakda kayo. Bendisyonan na kayo mga kabalin na Diyos. Ti Amahin, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, hintayin, ti ayat, ti kapiyati ako. Pagkarabi tayo amin ang sulit yung update, o kailangan tiag-bless tatanya. So nga aga-awit kayo.